flour. 1 cup cocoa powder. 1 tablespoon of baking powder. Sift lang natin to. Mix lang natin to. Set aside muna natin to. 1 bar butter at room temperature na butter. Lagyan na po natin dito sa ating mixing bowl. Mix na natin. Mag-light po yung color niya. Lagyan din natin ng 1 cup sugar. Pagkatapos ay lagyan naman natin itong dalawang itlog natin. Unti-unti ay lagyan natin ito ng ating na-mix na flour, cocoa at saka yung baking powder natin. Maglalagay din tayo ng 1 cup of milk, pero i-alternate po natin yung ating powder sa ating gatas. Paunti-unti lang. Chips, 1 cup chocolate chips. Kailangan po natin ng 4 cups para sa ating cupcakes. So, ilagay na po natin dito. Ito po yung ating na-mix kanina. Mix na natin ulit. Ice cream scooper. Ganito po. Iko 1 cup lang po. Kailangan po natin ng chocolate chips ulit para dito sa ating ilagay natin sa ibabaw. Tapos isasalang na po natin ito sa ating oven. At i-bake po natin ito na 10 to 15 minutes. Nakagawa po tayo ng 24 cupcakes at titikman na po natin. Moist po yung loob. Yummy. It's good. It tastes good. Want to eat this? For watching. See you. Bye.